Gracias. facility ang ginawa ng bayan ng Jose Panganiban ng Camarines Norte sa mga umuwi ng kanilang probinsya. Kung sa ibang LGU, sa paaralan inilagay ang mga Persons Under Monitoring or PUMs. Sa Jose Panganiban sa isang isla ng Kalalanay Island sila in-isolate. Talaga namang marerelax ang mga umuwi ng probinsya habang hinihintay na matapos ang kanilang 14 days quarantine. Tinawag pa nila itong campers at hindi PUMs dahil ayon sa lokal na pamahalaan ng nasabing bayan, para lamang umano silang nagkakamping sa isang isla. Uh, alam mo yung stigma o yung mga impresyon ng tao na pag sinabing before yung PUI, PUM, takot na takot na yung mga tao noon. Kaya naisip namin na maglagay ng isang isolation camp na hindi na magdudulot ng takot dun sa mga Uh, residente ng aming bayan. Kaya doon nagsimula, nag-isip kami ng isang uh, quarantine facility na literal na isolated. So we come up with uh, an isolation camp na sa isang pulo gawin, Kalalanay Island. Na tama naman yung aming naisipan dahil na-quarantine na, na natin yung mga PUI or PUI, uh, PUM na hindi na nagdulot ng takot doon sa mga kababayan namin dito. Naging successful. Hanggang sa ngayon, meron kaming tawag namin mga campers. Habang naka-quarantine, iba't ibang activities din aniya ang mga hinahanda nila upang maiwasan ang anxiety at makondisyon ang kanilang mental health. Mayroong fishing, planting, spiritual and mental discussion at marami pang iba sa Kalalanay Island po. Ang um, ang dahilan kung bakit doon napili ng ating punong bayan sa Kalalanay Island ang quarantine area dahil para kumbaga maging total, totally isolated siya. Doon sa kabayanan aside from 'di ba, ang uh, ang island, ang dagat natural na maganda sa katawan ng tao. So isa 'yan sa tiningnan ng ating punong bayan aside from hindi siya magiging uh, isang lugar na kung saan yung mga PUMs natin ay mababagot katulad ng sinabi ni Mayor maraming mga activities na ibinibigay sa kanila pati na yung values formation kasama yon meron din silang mga exercise at saka talagang dini-develop yung kanilang personality kasi uh, meron kasi ang kumbaga kahit paano may psychological effect so meron din pong programa ang Jose Panganiban na ina-address ang psychosocial oh, uh, aspect ng isang tao. Meron din po kaming online na programa sa pakikipagtulungan naman ng Jose Panganiba National High School, yung sa guidance office, na yan naman yung nagkikater, lalo tigit ng mga kabataan na parang uh, na, na, naiiba na, na ang kanilang pag-iisip because of the quarantine. Sa ngayon, mayroon na lamang 40 na campers ang naroon at hinihintay na lamang na matapos ang ilang araw nilang quarantine. Samantala, aminado din si Mayor Ariel Non na nakukulangin sila sa quarantine facility dahil sa balik probinsya program ng gobyerno. Uh, Nag-isip ako na kapag itinuloy yung balik probinsya program ng national government, uh, hindi kakayanin ng quarantine facilities namin. So, Nakiusap ako sa mga barangay captains na mag-umpisa na magtayo ng mga rest and relief camps sa kada barangay dahil dito sa Balik Provincia Program. Ang economic zone ang plano ngayon ng nasabing bayan na mas mapaunlad pa ito upang maraming mahikayat na investors sa kanilang bayan. Um, Mayroong kaming declared na economic zone during the time of President uh, Macapagal Arroyo, 30 hectares. Ang mga investors ngayon, hindi papatulan yung 30 hectares. Gusto nila yung malaking, malaking land area. So katabi ay uh, 200 hectares classified as reclaimed area. And under the law, ang may kapangyarihan na magmahala doon, di umano, ay ang Philippine Reclamation Authority. So we made a representation with PRA at ang gusto ng PRA ay kanila yung lupa at magririnta -re ang local government sa kanila at saka lang pwedeng matuloy yung programa. Kaya ang pakiusap ko sa si national government, yung lupa na yun na matagal na nakatiwangwang, na pilit namin sinisino, ipangalan sa local government o Jose Panganiban. At yun ang hinihintay ng investor. Pag nasa local government ang lupa, ora mismo magsisimula sila ng proyekto. Ito ay economic zone, export processing zone. Uh, maraming maraming proposition na maraming proyekto na gustong itayo dito sa bayan namin. Nariyan na rin ang pagbuhay sa airport sa kanilang lugar na posibleng makapagpataas ng bilang ng mga turista sa kanilang mga pinagmamalaking isla at tourist destinations. Gayun din ang panawagan ng alkalde sa pamahalaan na magkaroon ng Sustainable Job Opportunities Program upang masiguradong hindi na babalik pa ng Metro Manila ang mga umuwi ng probinsya. Siyempre, during the construction phase, nasa construction, andun yung mga karpentero, electrician, ano pa, masun, kantero. Maraming oportunidad. Oo. Oo. At pag na-install na siyempre na yung mga pasilidad, ready na siya para sa mga regular employees. Kailangan may programa ang pamalaan na sustainable para wag nang umalis yung mga kababayan namin pabalik ng Maynila. Kahit dahil pa natin lahat yan, pero kung walang job opportunities, babalik at babalik ng Metro Manila maghihirap uli ang Metro Manila pag nagsiksikan mataas ang porsyento ng transmission ng virus kaya Metro Manila ang napakataas ng incident ng virus at ang isa pang problema namin dito yung balik probinsya katulad ng aming bayan COVID free pag binuksan mataas siyempre yung vulnerability na ma-penetrate kami dahil mahigpit kami dito sa bayan namin. Uh, yun dapat yung mga dapat isalang-alang ng pamahalaang nasyonal. Sa pagpasok ng new normal ngayon, mas lalo pa nilang paiigtingin ang mandatory quarantine upang magpatuloy na ang zero COVID case sa kanilang lugar. Eden Florida, Beach TV News, Update.